item para po sa inyo. So, na-inform naman po kayo ni ma'am. Na-inform niya po ba kayo hindi pa bayad? Isang masayang hapon sa inyong lahat, mga ka-GFS. I am Ate Angel, your Love and Surprise Ambassadress. And today is February 11, 2021 at 3 araw na lang, papalapit ang pag-celebrate natin ng Araw ng Mga Puso. Pero ngayong araw, muli na naman tayong magbibigay ng saya at sorpresa. At ngayon ay pupunta tayo sa Cararayan, Camarines Sur upang sorpresahan ang isang napakaswerteng lalaki na sinurpresa ng kanyang special someone or ang kanyang girlfriend na kanyang minamahal naman talaga. At kung makikita nyo sa aking likuran, meron tayong bagong theme na reggae or 3 colors. So tara na't kilalanin din natin ang ating bonggang packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo dito isang ulo ng baboy, lechon. Meron tayong 4 na box ng Greenwich Pizza. And we have also na bilao ng pansit. Meron tayong 6 na family pan of from Jollibee. At syempre meron tayong 6 na bucket na Chicken Joy also from Jollibee. At syempre meron din tayong 4 na bote ng 1.5 Coca-Cola. Meron din tayong isang napakalaking bilao naman na sisig. At syempre meron din tayong bonggang-bonggang inuman na 15 bottles of Fundador Light. At syempre ang ating napakabonggang customized cake na marijuana style. So napakabongga naman talaga ng packages na ito dahil mahal na mahal nga si Sir ng kanyang pinakamamahal na baby. So dapat kilalanin din natin ang ating lalaki na susurpresahin ngayong hapon. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much sa tiwala, suporta, at advance Happy Valentine's Day sa inyo mga ka-GFS. We don't just create but we cultivate. Happy Valentine's Day! Tara na't pumunta ng Cararayan! Hello guys! So, andito tayo sa loob ng sasakyan. Dito na ako mag-i-intro ng aking napakabonggang surprise at saya yan. Joke lang! So, andito na tayo sa Cararayan. So, tara nagsamahan nyo na akong kilalanin si Kuya. Sir, kayo po si Jonel. Kayo po si Jonel. Ramonte Benio. So, bali sir, may papareceive lang kaming mga food item para po sa inyo. So, na-inform naman po kayo ni ma'am. Na-inform niya po ba kayo hindi pa bayad? Bayad na daw? Sabi hindi pa. Ano yun? Ano yun? Uy, diyan! Sige po sir, nandito po yung yung item. May red dyan. Wala. Uy, diyan! Ay, kakanan lang sir. Sige sir, kakanan po. Nakapun po sa loob. Ready ka na po? Ready ka na po, ano? Ready ka na? Sige sir, buksan mo na po. Happy birthday, Sir Jonel! Okay, so
po sa inyong pinakamamahal na special someone. So yan po lahat ay para po sa inyo. Meron po kayong lechon ulo, meron kayong fundador lights, meron kayong sisig, may palabok, may chicken joy, may coke, may family pan spaghetti, greenage at ang iyong napakabonggang marijuana cake. At syempre ang aming sash, ipapasuot ko yan sa inyo sir. Para to sa inyo, kayo po ang magsuot nito dahil kayo ang lucky man namin ngayon. Halika dito sir, lumapit ka sa akin. Huwag ka mahiya! Expect mo ba na ganito yung regalo ni Ma'am sa'yo? Expect mo ba? Anong sabi niya sa'yo? Na? Anong sabi sa'yo ni Ma'am na? Na may regalo? So bago po yan sir, meron pa akong gustong basahin na message po para sa inyo. Pero gusto ikakabit ko lang po to sir. Okay lang? Ikabit niya po to. Yan, ikabit niya yan sir sa inyong damit. So bago yan sir, meron akong gustong basahin na message. Kasi syempre, hindi mabubuo yung pabati ni ma'am kung walang message. Napasana all naman talaga ako sa regalin mo. Wait lang. Eto. Meron akong babasahin na message po para sa'yo. Sana po mapakinggan mo. Okay lang ba? Naiiyak ka mo kaya. Araw mo ngayon. Wala kung ano lang kaya. Okay, so sir, itong message ni ma'am para sa'yo. Hi baby! Harap ka dito sir, hindi ka nakikita sa camera. Ano ba yun? Sige. Hi baby! The countdown is over. This is it. 29 ka na. Happy birthday. Sorry baby, wala ako ngayon sa kataid mo. Pero sana mamatian mo pa din ang presence ko and how much I love you. I will always thank God for giving me a man like you in my worst period of time in my life. And ika ang ginibo niyang way to heal me from the past. Salamat na maray sa imo baby for cheering me up every day and giving me a positive vibes every time I feel down. Dahil sa imo, I learned to love myself and again bring out the best version of me. Ika ang number 1 motivator ko and supporter ko sa gabos na bagay. Thank you also for the love, trust, and honesty na tinao and pinamati mo sa sakuya. And most especially for understanding my crazy mood swings. Sana, di ka magsawa na unawaon ang ugali ko, saka ang kadramahan ko sa buhay. Sorry baby, and enjoy your very special day. And wish ko para sa imo, more and more blessings to come. Have a long, healthy life. And makuha mo ang fulfillment, success, peace, and happiness na gusto mo sa buhay. Step by step, magiging maayos din ang gabos. It's a long process, pero sigurado sa kapulido. Sigurado yan. Magkakaibahan man kitang duwa, and baby, not soon. Pero sabi mo nga ni, sa tamang panahon. Sorpresaon ta sindang gabos, basta permi mong tatandaan, nayaon lang ako permi para sa imo as your barkada, at kaduo and lalong-lalo na as your ate and girlfriend, na nakaalalay sa kanakasuporta sa gabos na desisyon sa kagusto mo. Sabay ta nga aboton gabos na pangarap, sa kagusto tang mangyari in the future. Promise yan, and I am so excited to see what you will become and achieve in the future that with me. I salute you and I am so proud of you sa pagbabagong naiiling ko sa imo. Bako dahil sinabihan ta ka, kundi dahil ika na mismo sa sadiri mo ang naggustong magbago for your own good. Keep on hustling, master. I love you so much, baby. You deserve all of this and hope you like it. Just keep on showing your big smile and positivity. Happy birthday ulit. Ano ba kayan? Poroon na. Para baka naman natin si Sir Jonel. Bonggang-bongga. Hindi nyo po tayo na-expect na ganito. Akala nyo pagkain lang. Ano lang. Akala nyo kung ano lang. So sir, ano naman gusto nyo sabihin sa inyong pinakamamahal? Ay, pinakamamahal na baby. Salamat, I love you. Hindi, makusa ko talaga ako ang baby mo. Ako na Pagkawala ng baby mo. Salamat, Ano gusto mo sabihin? Salamat. Salamat. Isang Personal kailan- message na yan para sa'yo, Pachan. Ay, ma-message ka na lang. At babasa mo man sa ko. Sir, isang I love you naman sa baby mo. I love you.
Flying kiss naman. Dahil na po. Dahil na po. Flying kiss naman, sir. Dahil na. Ayaw mo. I love you na lang. I love you. you. Yeah. So, sir, magpapablow muna kami ng iyong napaka-cute na cake. So, ready ka na ba sa iyong marijuana cake? Sige. So, magpapablow muna tayo ng ating cannabis cake. Ayan guys, so andito pa rin tayo sa labas. Kasama natin ang napakaswerteng lalaki ngayong araw na si Sir Jonel. So, ipapablow natin ang kanyang customized cake. So, bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday para kay Sir Jonel. Sabay-sabay ha. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, sir, make a wish and blow your candle. Yay! Again, Sir Jonel, sexy sash mo, tinanggal mo. Mainit. So, sir, happy birthday po. Let's sana napasaya namin kayo. Ay, napasaya ka ni ma'am sa kanyang napaka-sweet na sorpresa ngayon. So, favorite niyo po ba yung 3 colors? Favorite niyo talaga yan. Napaka-bongga naman talaga. So, sir, alam pa dito, sir. So, mamaya, sir, magiinuman na tayo dahil may fundador lights ka na dyan. So, ano naman yung last message niyo para kay baby? Personal message lang, Machan. Personal message na. Okay, sir, naiintindihan po namin yan. And again, Sir Jonel, happy birthday po. At sana masaya ka. Masaya ka ba sa regalo ni ma'am? Paano ka saya? Halata naman. Halata. Kinikilig ka, sir. Nagba-blush ka. Nagka-allergens. Again, everyone, our lucky boy for today na si Sir Jonel, sinurpresa ng kanyang special someone. And again, sir, happy Valentine's Day sa inyong dalawa. And stay strong and happy birthday po ulit. Again, without just great but we captivate, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Hindi tumitigil sa pagiging ng saya at sorpresa. Maraming salamat. Magbabay ka naman, sir. Magbabay ka, sir. Bye! It was like food for all of my senses. Our time priceless, no expenses. Like what I do, all I'm trying to